And now, it's time for SPG, as in Super Backganern Secret File. Sa likod na lang kami ng room umihi. Kilig na kilig ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang SV. I-share ko lang tong story ko dahil hanggang ngayon, tawang-tawa pa rin ako sa pangyayaring to. Ito, ang aking SPG, as in Super Backganern Secret File. Noong grade 4 ako, ang room namin ay kubo lang. Kahoy ang dingding at yero bubong. Isang hapon, habang nagdidiscuss si ma'am, nagpaalam ako na iihi ako. At sinamahan naman ako ng BFF/pinsan ko na si Jella. Not her real name. Wala kaming CR sa room. Kaya sa labas kami iihi. So para malapit lang, naisip namin, sa likod na lang kami ng room umihi. Di umihi na ako. Kilig naman ako sa pag-ihi. Tsikahan lang kami ni Jella pabalik ng room. At wala kaming kamalay-malay na pagbalik namin, nagtatawanan ng mga kaklase namin. So takang-taka kami. Nagtanong ako ngayon sa classmate ko kung anong meron. Tapos, yung mga pilyo kong classmate ang sumagot sa akin. Sabi ni Jay, "Clea, ang puti-puti ng wet packs mo." Kitang-kita namin dito. Diyan pa kayo umihi sa likod. Namula ako sa hiya, DJ Rocky, kasi pati si ma'am tumatawa. Sabi ni ma'am, "Sa susunod, wag na kayong iihi dyan sa likod. May siwang o kitang-kita ang mga puwet ninyo." At sumagot naman ako ng, "Ma'am, hindi po yun yung puwet ko, kay Jella po yun." At yun na lang ang sinabi ko kasi napahiya ako. Hindi naman sila naniwala kasi nga morena si Jella. At yan po, DJ Rocky, ang aking nakakalokang storya. At hanggang ngayong tawang-tawa pa rin ako sa pangyayaring to sa buhay ko. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si SV. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backganern Secret